So, sa pangingisda gamit ang hook and line. Hook and line, ito ang pinaka-traditional na paraan ng pangingisda na ginagamit ng mga tao. So, kailangan natin ng bait or paon sa Bisaya na gaya ng worm or wati. So, ito ay kinakabit sa ginawang hook and line na made up of stick and nylon. Ito ay nilalagay doon sa hook and line upang maka-attract sa mga isda na kakagat doon sa worm or sa wati na inilagay sa ating hook and line. So, dapat ang ikinakabit na worm or wati ay yung buhay pa at dapat rin healthy or matataba para naman ma-attract ang mga isda na kumagat doon sa mismong worm. Simpleng-simple lang naman ang pagkabit nito sa taga. Ilagay lang ito, ipasok lang ito sa taga at doon viola may pang-attract ka na sa mga isda at siguradong makakarami ka ng huli pag yan ang ginagawa mo. So, sa pangingisda, gaya ng hook and line, ay kailangan lamang ang tiyaga o paghihintay dahil ikaw ay maghihintay kung kailan kakagat yung isda sa worm na nakakabit sa taga. So, kailangan nating maghintay ng konti kasi ganyan naman talaga sa buhay. Kailangan nating maghintay sa tamang panahon. Sa pangingisda ay kailangan na malalaking isda o kadamtaman na ang sukat ng isda ang mahuli para maiwan naman yung mga maliliit pa. Maiwan itong mamuhay sa dagat o sa fish pond. Isda pa naman ang pangunahing kinakain ng mga tao maliban sa karne, gulay at prutas. So, kailangan nating alagaan ng mga isda, hayaan sila ang lumago or dumami upang sa susunod na mga araw ay meron pang huli para sa mga tao. Ang pangingisda ay isang nakalilibang na gawain na pwedeng gawin ng buong pamilya, ng mga barkada, mga kaibigan, at magkasintahan. Madali lang naman ang panguhuli ng isda gamit ang hook and line. Basta lang meron kayong gamit sa pangingisda, tiyak na siguradong mag-i-enjoy kayo kasama yung buong pamilya, yung barkada, yung kasintahan habang nagpapalipas ng oras. Alam ba ninyo na dito sa Pilipinas, ayon sa Wikipedia, Wildlife of the Philippines, ang Pilipinas ay mayroong 330 species ng freshwater fish at 65 nito ay endemic at 9 nito ay endemic genera. Ilan sa mga popular na freshwater fish dito sa ating bansa ay ang tilapia, milkfish or bangus, karpa, at hito. Sa aming panghuhuli ng isda ay nakarami-rami din kami guys. Enough lang para sa aming hapunan. Masarap itong mga tilapia na ito kasi malinis naman ang fish pond at mini-maintain naman yung area. So, kung naghahanap ka ng isang bonding activity, ito na yun guys. Aside sa mag-i-enjoy ka, pati ang iyong kasama, ay sure na may maiuwi ka pang isda para sa iyong magiging ulam. So, kung nagustuhan nyo ang video na ito, pwede kayong mag-like, mag-share at mag-subscribe para updated kayo sa
iba pang mga videos na i-upload ko. Please don't forget to hit the notification bell.